Ni? Okay, supay natatakot? Supay natatakot? Siya? Jumel? Never akong Ako pa! Tawa kami yun! Tawagin! Nice, yan ang Gunggong! Ay, bubos! Barinig kita sa mukha eh! Stay. Guys, may bisita tayo ngayon, yung batch for you, si Boss Willie, and si Managing Director Jumel, at si dentist sa kung sino paggawa ng braces, libre yan, kay Boss Donald Tangpuin. Mayaman to kalibot-libot. Si Dr. Donald Tangpuin. Nakarating ng Canada, si Siman. Ito sabi Siman. Big time si Simon, kapitan. Parang tibuli. Pirati kapitan. Tibuli pa siya. Si Chief Engineer. Tibuli pa sila. Ayan guys, ito yung mga kaklase ko ng high school. So, get together tayo mamaya. Makasama tayo ng boss. Si Dr. Donald. Kailangan na ito. Grabe. So, babaha yung pulutan guys. So, para ganyan yun. Pulutan siya. Driver natin si Jumel. Maraming pa yan, maraming ikot sa Ilocos. Binabalik-balikan sa Ilocos guys. Tataka ko guys eh. Pero okay naman dahil kasama naman niya yung misis niya. So, walang suga. Hi! Okay. So, punta natin ang klase natin guys. Grabe, hindi ko nakilala to guys ah. Grabe. Yan, si Bernardino Urbano. Medyo nagbago yung kanyang lumaki yung katawan guys. Oh. So pag nasalubong ko to sa daan, hindi ko makikilala talaga to. Parang nagkasalubong kami nito, hindi ko nakakilala na. Saya mo tayo, hindi mo mo. Saya kaya kaya si Joel. So guys, hindi si John Lloyd yan, si Dr. Donald yun guys. Si John Lloyd yun. Ayan, si Willie. Six pa ako pamakas na ito. Inatis na. Yan si Jumel. Putahin ni paring boy, grabe, talagang quality oh. Ito, meron tayong guys. Giniling. Grabe. Giniling yan guys. Ito guys, parang Bicol Express yun guys Grabe, ito guys. Pusit. Grabe siya guys. Yan, kinigtog guys. Sa mga mahilig sa mahilig sa yung mga takot sa bis nila, yung mga makikot yan. Sisig yan.
po, Bicol Express guys, grabe. Tumutuloy yung laway ko guys, grabe oh. Oh, tilapia oh. Tapa guys oh. Tatakpan natin mabuti guys. Then ito sisig. Yeah, magkita na namin ito guys. Talposo, masarap naman eh. Kasumpal kuman. Ang tuwing sila ba? Okay guys, right now, nandito ang mga for you. Si Jumel, si Bongbong Aquino, ayan, si Bernardino Urbano, and our from Japan, Unosuke, Toshiyuko Ono. and si Donald. I love Philippines. Yes. And then si Chef Ruben Roquesa, and then si Willie. Willie, pahingin na naman jacket dyan. Bigyan ng jacket niya. Jacket. Pero grabe na si bro. A few moments later. Ayan guys, so right now dito tayo sa Narciso Ramos Complex. Ayan guys. paparating, si David mo. So yan si paring Willie. Boss Willie, pahingin ng jacket. Siman. Yan, so yan, dito tayo ganyan guys. Jacket! Si paring Ruben, yung yun, kanina nandun tayo sa kanyang canteen, sa restaurant. Si paring Jubel, si paring John Lloyd, si paring Urbano. Okay. Picture tayo. Alright. Oy! For the views. Harap niya, harap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright, nice. So, ito yung surroundings. Yeah, medyo relaxing yung place guys. So, dito tayo guys. So, we're going to Chattanooga. Ayan, guys. Sa safety, meron tayong provincial guard. Maganda yung parking. Ayan guys, doon kami nag-park. Guys. Okay, let's go. Nag-order na si Boss Jumel na ewan ko to, nung tao na to talagang mahal na mahal niya yung kanyang misis. Ito, bimalang sa lang ako. Bakit kasama kami? Sama mga... Ay, ikaw kasi mawang ka. Hindi! Ako? Dito mo. Huwag niya kami Okay, guys.
guys, siya muna tayo ng San Miguel Lights. Naruting ko. Ewan ko kung saan tayo makakarinig doon. Tinan mo si Dr. Donald, oh, naka ano na, oh. Nag-init na yung katawan, guys. Baka mapunta na yan sa ano. Doon sa Tagumag, yung sa Amazing Club. Juling. Amazing Club doon eh. Ano na, Biyernes? Guys, Bibis. Biyernes may pasusunod pa rin. Diyan. so ayan ganda guys. Umusok lahat na guys. Hello! Yes! Yan, umusok-usok na. Bakit umusok-usok? Siyempre bagong luto. Kaya Sa umusok-usok na. ina Yan naman na pala guys. ng tapak. Kasi 500 sa registration. Nilapag na ni Sir Baso. Hindi, may parang sila. Hindi nila pumulot. Ni? Okay, sumay natatakot. Sumay natatakot. Siya, Jumel, never ako ako pa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Payago yan, payago. Yan, dumating ng calamaris guys. Yeah, calamares and money. Yan, and... Oy. Bakit kailangan may sabaw? Nasaan ang sabaw? Nasaan ang sabaw? Mas legal ni Jumel. Kasi ano? Oh? Hindi, kinyan. Vlog yan, vlog. Kaya sa mga Sara Mountain. So guys, ito kami ngayon. So ito, pangalawang bakit na. Lasing na. So, hindi natin masisisi si Paring Boy kasi pagod na pagod yan guys. Pagod na pagod kasi nung nakita ko yung mga putahe niya, 8. So, talagang mapapagod dito tao na to. Guys, medyo tamado na si guys. So, ito si Paring Jumel guys. So guys, tapos na yung aming session. Ito pa pala si Jumel saka si Bong. So, ayun guys. Ito, diretso tila. Diba? Oh, kapatid namin ng high school. So, very memorable tong moment na to. And sa mga di umaten, siguro next time ulit. So, naintindihan ko naman ano yung sitwasyon natin. Guys. And then, tayo lalabas. Okay. And guys. So, ewan ko kung saan kami mapupunta ngayon ito. Basta ko, wala ng bahay. Ay, di man. Overnight dapat. Ayan, si Paring Willie. Ayan, thank you Paring Willie sa
Takol niya ano. Si paring Bernardino Urbano. Hello, Salamat po. guys. Salamat. Yan. Time to go home. Time to go home. Si Lloyd. John Lloyd. Farewell Si John Lloyd. John Lloyd Meantime. Cruz. Si John Lloyd yan talaga yan, guys. Kapatid ka. Lang po. Nagkakamali. Si Bob. Ito pare. Ano? Sige na. Si Jumel. Ayan. Sige, ingat na lang dyan. Pre. Time ha. Sige, next time ulit. Kung ano, sabihin nyo lang. Awanan nyo. Masakit naman. Okay, bung tayo pag ano, next time. Pre. Akin eh, inusuok kayo eh. Sabay kami nga. Ay, Labrador kila. Api ka rin tan, medyo si traffic at medyo kin. Masakit kayo magtintinig naman. Sige, no one chance pa rin. Simba o Simba? Simba lao. Simba. Makamasakit man. O sige, basta ako na promise pa rin. Ano po yan? Ano eh. Puta tulog na. Tulog na pala si paring boy.